Mga Franso, ano yan, nagluto ko sang pork. Tawag siya naman, pork humba ni siya. So, grabe yung kumok na ho. Okay. Yup. With mushrooms ni siya, with mushrooms. Sanag man. Ay, pakita ko sa inyo. Para makita ginan. So, pork humba ni siya. Tugon. Butang ako sang mushrooms. Ano ang amon nga sudan sa panyapuan.